So, hello mga ka-riders sa naghahanap po ng mga ignition switch dyan. Meron po tayo yan. So, hindi lang po ito yung premium brand na meron tayo. Meron din po tayong Apido and Liman. Yan. Pero ngayong hawak ko is si Set Bulbs. Ipapakita natin kung ano yung nasa loob niya. So, ito na siya. Yan. And ito po yung susi niya. Yan. So, try natin. So, diba? So, ayan. So, sa mga naghahanap po ha, meron po tayo ng ignition switch.